Apat ang sugatan kabilang ang isang 6 na buwang sanggol sa naganap na aksidente sa kahabaan ng Provincial Highway, Barangay San Felipe Central, Binalonan, Pangasinan. Sangkot sa aksidente ang isang SUV, isang motorsiklo at isang nakaparadang tricycle. Ayon sa investigasyon ng pulisya, binabagtas ng SUV ang kalsada patungong Binalonan nang masagi nito ang motorsiklong nasa shoulder lane lulan ang 3 katao kabilang ang isang sanggol. Sugatan ang driver ng SUV at 3 sakay ng motorsiklo na agad umanong itinakbo sa paggamutan. Base sa initial investigation po ng ating investigador, yung vehicle 1 po was heading towards west direction going to Binalunan. While vehicle 2 naman is nasa shoulder lane lang po siya. Ito yung may dala pa lang na kuwan na may 6 months old na bata. Long time ng insidente. Na papunta rin po dito sa Binalunan. Tapos yung vehicle 3, ito po ay nakapark lang po sa kalsada nung nangyari po yung insidente. And accordingly, sila po ay settled na po itong kaso po na ito. Nadamay din ang isang tricycle na nooy nakaparada sa gilid ng kalsada saka ito sumalpok sa arko ng barangay. Ayon sa tindera malapit sa pinangyarihan ng aksidente, bumili lamang ng gulay ang may-ari ng motorsiklo bago nangyari ang aksidente. Nandyan lang. Nandito lang. Tapos biglang may dumating na sasakyan. Mayroon pa doon yung nakapark doon. Nagtitinda rin ng gulay-gulay doon sa kanila. Punta sa bayan, bumili ng paninda niya. Dagdag pa ng pulisya, nagkausap na raw ang mga sangkot sa aksidente at sasagutin umano ng driver ng SUV ang pagpapagamot at pagpapaayos sa mga nasirang sasakyan pati na rin ang nabangga nitong arko. Huwag po silang magmadali kung saan man po sila pupunta. Kasi isa sa mga dahilan sa mga aksidente yung pagmamadali. Minsan nawawala sila sa focus sa pagmamaniho, kaya yun, na-miscalculate nila yung pagmamaniho na nagkukos po ng aksidente. Kaya advice ko sa kanila, kalmado lang sa pagmamaniho. Lester Narag, Balitang, Solid North.